Nakakagutom. Kain tayo. Ano? McDo na naman, nananawa na ako sa McDo. Anong kasi nila? Doon sa ano, Tita Chus. Namimiss ko na yun. Pwede din. I don't know, Sunday kung Meron mo yun. Basa kayo. ayun, bakit kasi late ka na mamaya mahal. 9 pa lang kaya, magte-10 pa lang. Ha? Yeah? Ganyan. Ito? Hindi naman driver, lalaki. Parang tiyak nga. Hindi ka nakilala. Kalawin mo naman. Turo ka nyo naman pala sa 25. Si Ayla 24. Hindi pa kayo magsabay. Hindi, si Ayla sa Santa Rosa sila eh. Paano yan? Hindi po, matawag nila nila. Exam sila? Oo. Bakit hindi nag-aaral? Manis-manis. Wala, magkukunti ulam lingguin, di ba? Kala ko hindi dadalhin sa tatay ni Sir Ryan. Hindi na lang. Pero sinabi ko kay Beno, kasama nga yan ha. Ano yun sa tatay? Sinong mag-isama? Ha? Sinong mag-isama? Kaya sabi ko, dalhan. Ha? O dinalhan naman. Pag ano nila Ryan, kahit okay mo yung suko ko. Mahiya naman sa president, no? Mabait naman yun, mag-asawang yun. Tama ako. Chila, nakaka-ubos na ng chicken na ano eh. Spaghetti pa. Ano yung gulay?
beer naman. Walang hard. Meron, naglabas. Pero hindi na kami punta doon. Hindi ko na nauulit. Tsura nito, juicy pa. Wala na ako. Ayan na, pupunta na ako naman ito. Sobrang mahal na kasi sa tita ko. Tayo magto. Gusto mo, no? Saan? Alam ko. Yun ako kayo sa Arazon. Ano pa yung ito? Masarap. Kaya pala daw sabi ko, ito. Kasi daw si Dante nasa barangay. Papabayad daw, no? Pero yung itaas lang daw ang ipapatagay niya, no? Itaas. Ang sabi daw, pa, nasa na lupa to? Malaki. Sabi, pa, nasa na lupa to? Hindi lupa ang inaano sa ganyan, no? Pag ipinatagay mo, lahat yan sa ganyan. Sabi daw ni Tia, hindi na papatagay niya. Oo, sabi niya. Grabe, gagaraman yan sa Dante. Ano? Sabi, oo, ganyan. Kaya pala, dahil pagkat sa tatay eh, saan ganyan na. Ako? Ito, ano nangyayari dyan? Para namang hikawas sila sa pera. 37,000 eh. Tumas na nga, Artista yan, no? tumas na nga offer ngayon. Nasa ano na yata, 80 yata. Ang ina, ano mangyayari sa 80? Sabi ko, grabe. 1 million, pwede, bawat bahay. Talaga. Kakamkamin lang naman ng gobyerno yan. Kaya wala naman titulo yun. Sabi ko nga, kung yan mayroon talaga silang katibayan na ay nabenta na yan sa Horizon. Diyos ko po, agad tayo paaalisin, di ba? No? Walang titulo yun. Wala silang hawak eh. Kaya sabi doon nung nakakita kay tatay, hey, bente, kayo ba pinapaalis na daw? Sobrang pangit ng daan dito. Bayaran lang kami ng palma dyan. Lalo si tatay, siyempre, nagdadialysis siya. Kailangan niya ng pera. Buti nga ngayon eh, libre siya eh. Kuha sa SES. Ilan? Ilang session? Hindi alam na ito sa kung ulan. Hindi alam niya ito sa kung ulan. Parang nag-renew yata ang sabi natin, nag-renew ba ang ano? Ang SES, kaya ganun. Mabuti naman. Tama wala siyang nangungupahan dun sa ano, dalawa. Nasa tatlo pa.
parang naga na gusto ko. Parang